So good morning po. Gamyaman ti kakabsat iti panakaybasa ti nasantuan nga surat. Ken agyaman tayo ti apo kakabsat. Talaga nga nagmayat no sa pagayam ti service tayo niya. Ni almost na punnon iti tugaw tayo nga naisagana kakabsat. Amen? Every Sunday tayo nga 7 a.m. Umanamong kayo kakabsat. Mayat gamin tahan nga napudot anya. Ket dahiting nga Domingo kakabsat, agyaman tayo iti apo ta nakadano na ni Ma'am nga Saida, IJNT, US. So, tulad miso na idi Wednesday ba, Ma'am? Wednesday kat naimbag iti apo ta safety mat nga nakadanon da Ma'am IJNT, US. Kat ado kakabsat iti pamagyaman na iti apo. Hello Ma'am Saida, no adaman nga dengdengag kakat, naimbag nga malum mo dita. Ayan, malum da nga minijay kakabsat. So, tatamat kakabsat nga gundaway kat adda nga itultuloy tayo nga adalan iti libro iti Thessalonica. Iti first Thessalonica kakabsat. Kat adda tayon iti last chapter. Ayan, ti first Thessalonica gamin kat adda iti 5 nga chapter nat kat agyamyaman tayo iti apo kakabsata may tultuloy nga mayad adal kada tayo iti sasao iti apo. Kat antay garod nga pumanaw ayan iti tema tayo, the weight of waiting. Kat tatamat kakabsat iti adda nga titulo iti adalan tayo adda pan nakaawat na iti panagsubli ti apo. So dawato man kakabsat nga mapantayo nga rod, sakbay tayo nga mangrugi kat mapantayo iti panagkararag. Let us pray. Yes Lord, amami nga nasantuan, agyaman kami o Lord God, iti kinaimbag mo iti biag mi, biag ti tunggal may sakada kami o apo, kadag iti blessing nga ada nga inted mo kada kami, dahito nga naglawas nga Domingo, di safety o apo Diyos, itunggal may sa. Kat apo, tulungan na kami o Lord God, ika na kami iti kinasirib, tapno iti kastakot mawatan mi, o Apo Diyos, nga nasaysayat, iti saom, iti mensahe, o Apo Diyos, nga kayat mo, Lord, nga idanon kada kami, tatanga aldaw, tatanga bigat, o Apo Diyos. Agyaman kami, o Lord God, uray syakman nga aramato mo, Apo, ikanak mo to, Lord, iti wisdom, Lord God, tapno iti kastakot, may lawlawag, o Apo Diyos, nga nasayat, iti sasao mo, Apo Diyos. Agyaman kami, katam nagiti amin, Lord God, nga banag, nga makalapad, iti panagdengeg iti sao mo, Apo, tapno iti kastakot, may sentro da ka, o Apo Diyos, iti panunot mi kan, iti puso mi, o Apo. Gyaman kami, Lord, dato yun, Lord God, iti dawat kan kararag ni, itinaga ni Apo mi nga Jesus. Amen. Okay, so nung last Sunday po mga kapatid, ay pinag-usapan po natin ang resurrection. Di ba po? G-topic tayo, Resurrection Sunday. And nalaman po natin na ang ating Panginoong Jesus, namatay siya, pero muling nabuhay nung ikatlong araw. Okay. At we discussed also na after po niyang nag-resurrect, ay nagpakita po siya sa kanyang mga disciples, okay? At tinuruan po, iinsagana na isuda kakabsat, iti ministry da, sinursurwan na ida, ken ada nga inlatag ni Apo, nilatag po niya yung kanyang plano para sa church at sa discipleship. And then, bago po siya umakyat, bumalik po sa langit, di ba, adati may sangabilin ni Apo kadakwada. Go and make disciples, kung na nakakabsat, to all nations. And after saying all these things, kakabsat, adang nga nag-sublin isuna ijay langit. And He is now sitting at the right hand of our Father. Kat kuna nakakabsat, idi napanisunan, sakbay sunang ampan, at dapat in-promise na kakabsat, diba? In-promise na nga agsublin to isuna. Amen? So dahito dajay makuna tayo nga second coming ni Apo tayong Jesus. Kuna nagarod kakabsat, JNT, mga gawa chapter 1 verse 9. Pagkasabi nito, si Jesus ay iniakyat sa langit habang ang mga alagad ay nakatingin sa kanya at natakpan siya ng ulap. So dahito kakabsat, kat ingkari na nga rod nga agsubli isuna.
Kunana di 1 Thessalonians chapter 4, verse 17. After that, we who are still alive and are left, we will caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So we will be with the Lord forever. Ating kakabsat, dating nga verse, makita tayo to'y, di ngay makuna nga rapture. Okay, dating nga binasa tayo kakabsat. Iti Hebrew word, iti rapture, kat harpazo. Kung natin man kakabsat, harpazo. Daytoy, tiket na nga sa uwan kakabsat, kat caught up. Yan. So, daytoy kat di binasa tayo nga verse. Okay? Binasa tayo nga verse na 91 Thessalonians chapter 4, verse 17. Kat doon naman po sa binasa po nating pangalawang teksto ay ito po ay aralin tungkol po sa tribulation. Tumutukoy po dito, tinutukoy po niya dito yung tribulation. Okay, nangagyon kakabsat yung word niya tribulation. Mabalin nga dagiti daduma, misteryo atay kanyada. Or mabalin nga sila nga'y paglulukwan da lang, kumbaga nga ikat, kwentong barbero lang. Pero tayong mga Kristiyano, okay, we as a Christian, naniniwala po tayo, okay, sa tribulation. Dahil ito nga po ay nasusulat sa Biblia, mga kapatid. At sana po ay maunawaan po natin, okay, ang kahalagaan po ng tribulation sa muling pagbabalik ng ating Panginoong Jesus. Amen po ba? Adon kakabsat iti rumrumwar nga adal maipapan iti tribulation. Ngam, iti saan kakabsat nga maawatan iti sa sabali, ket dahi tiyempo na. Nukat no ba daytoy, iyo umay na, nukat no ba daytoy, nga daytoy nga tribulation. Ket adangarod iti talo nga pamati kakabsat, maipapan iti tribulation. So daytoy jay pre-tribulation, iti kayat na nga sa uwan kakabsat, umay iti rapture, okay? Ay iti tribulation pa'y kakabsat bago rapture. So daytoy pre-tribulation. Mid-tribulation mat kakabsat, umay iti rapture katingaan iti tribulation. Kanji post-tribulation mat kakabsat, kat umay iti tribulation, umay iti rapture, kalpasan iti tribulation. Ayan, ulit kakabsat agi. Post-tribulation po, umay iti rapture, kalpasan iti tribulation. Kaya, walang katiyakan po, okay, para sa mga hindi sumasampalataya. Gamin kakabsat, nalukay, adi pundasyon da, iso nga nalakalaang nga, maguhuday tayo when no marigba. Ngam si tayo kakabsat, nga Kristiyano, nga agur-uray iti apo, ket ada nga si papamati tayo, ken ada nga tapat tayo iti tungkulin nga inted kada tayo iti apo. Bayat iti panaguray tayo, kini apo tayo nga Jesus. When kakabsat, ada iti panakaawat dagiti Kristiyano, iti panagsubli ni apo tayo nga Jesus. Isu nga bayat kakabsat iti panagururay da, ket adda iti makaliwliwa atal na iti impanamnaman na. So daytoy kakabsat iti puntos nga pag-aadalan tayo itatta. Okay? Makaliwliwa atal na iti impanamnaman na. Amen? Ang kayo madanagan kakabsat ta may isang puntos lang. Awang ko mati maturog. Okay? Tapi kung man takarpan mo ang kabsat, dengag tatisaw ti apo ko na. Okay. Sabi po sa verse 1 and 2, mga kapatid, hindi na kailangang isulat ko pa sa inyo kung kailan magaganap ang mga bagay na ito, sapagkat alam na ninyo na ang pagdating ng araw ng Panginoon ay tulad ng pagdating ng magnanakaw sa gabi. Amen. So makikita po natin dito mga kapatid na binanggit po yung pagdating ng ating Panginoon. Diba? Kung nanakot, kasla, niya na, may sanga agtatakaw, iti rabii. Okay? At saka dito, mapapansin po natin na ang mga mananampalataya po sa Thessalonica ay nais po nilang malaman.
Okay, nukatno ba nga talaga nga umay ti Apo? Gusto nilang malaman kung kailan darating ang Panginoong Hesus. Nang sa ganon ay makapaghanda sila. Diba? Uri si tayo ba, dati umay nga bisita, kakabsat niya. Kadto nga iti umay mo, tatno makapag-ready kami mat. Ngam iti umay ti Apo kakabsat, kat awan iti makaibaga no katno. Diba? So ngayon baga ni Apostol Pablo Cañada, san yun? Haan kun nga masapulon, ngay surat pa, no katno nga umay iti Apo. Wala na. Gamin, uray no, andya nga, kayat da nga wagas nga maamuan kakabsat. Haan da iti nga maamuan. Taawan ti may kaibaga, no katno nga umay iti Apo, no dilakat iti Ama sa dilangit. Amen? So nga, kuna na dyan ti Mateo chapter 24 verse 36. Ngunit walang nakakaalam ng araw at oras ng pagsapit niyon. Kahit ang mga anghel sa langit o maging ang anak man, ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Okay? So nga inyon unay kakabsat, verse 1 and 2, nga saan nga ti tiyempo ti panagumay ti Apo, ti adda nga pagdandanagan tayo. Amen? Gamin, bigla nga umay iti Apo, kuna na nga rod, akas may nga agtatakaw iti rabii. So nga awan iti makaammo, walang nakakaalam kung kailan magaganap, pero sigurado pong magaganap ito. Amen? Tatakabsat, ada dagiti prediction idi. Di panagumay mat iti Apo nya, prediction day. Ginay kabil ito'y kakabsat ka, sample lang na kita kakabsat niya. GNT, dagi ginapalpalabasan nga prediction dan. So naglipas ayan ti 2021. Ayan. So nung makitang tayo kakabsat, limabasan ti 2021, ngam awan pa di pa nagsubli ti Apo, di ba? Handamat garod nga mapanagnakan nga nagsublin iti Apo. Isu nga daytoy kakabsat iti panunutan tayo, kan alalahanan tayo, awan iti makaibaga, no katno ti umay ti Apo, no ti lakat iti Ama. Isu nga saan tayo nga agdanag kakabsat, iti tiyempo, iti panagumay iti Apo. No dikat at dadajay, agsagana tayo kuma. Amen? Okay, anya ba iti kaya nasa uwan iti tribulation? Basaan tayo man kakabsat, di 1 Thessalonica chapter 5, verse 3. Kuna na dito'y, kapag sinabi ng mga tao, tiwasay at panatag ang lahat, biglang darating ang sakuna. Hindi sila makakaiwas sapagkat ang pagdating nito'y tulad ng pagsumpong ng sakit ng tiyan ng isang babaeng manganganak. Dagdag pa po dito, mababasa po natin sa Mateo chapter 24 verse 21, kuna na dito'y kakabsat, sapagkat sa panahong iyon, ang mga tao'y magdaranas ng matinding kapighatian. Matinding kapighatian. Kapighatiang hindi pa nararanasan mula ng likhain ang sanlibutan hanggang sa ngayon at hindi na mararanasan pa kahit kailan. So makita tayo kakabsat, inilarawan po dito ng tribulation. Tribulation, bino kapighatian kat iso daytoy kakabsat, ngay yung pinakamalalang pangyayari, kung nanangarod kakabsat na niya, na hindi pa po halos nararanasan ng mundo mula ng likhain ito. Okay. Malala na po yung bumaha ng 40 days and 40 nights nung panahon po ni Noah, di po ba? Malala na po yung umulan po, okay, ng asopre sa Sodom at Gomora. Malala na po yung namatay lahat ng panganay ng mga anak sa Ehipto. Ngam daytoy kakabsat tribulation kuna nakat matinding kapighati ang hindi pa nararanasan kuna nakabsat. Mula ng likhain ang mundo, itong sanlibutan na ito hanggang sa ngayon. So na makita tayo kakabsat, matindi, matinding kapighatian. So, dahito di tribulation. So, mapadasan kakabsat iti lubong, iti 7 nga tawen, ti pungtot iti Apo. Sumagudwa dahito kakabsat nga tiyempo. Basahan tayo man, di Revelation chapter 12, verse 14. Agan anos tayo kakabsat nga mangbasa iti scripture, beno dagiti bersikulo, nga antayo adalan tatta.
ta makatulong kanya tayo daytoy tapno ada nga maawatan tayo nga nasayaat iti sasao ti Apo. Kunana JT Pahayag, chapter 12, verse 14. Ngunit ang babae ay binigyan ng mga pakpak at ng malaking agila upang makalipad papunta sa ilang. Doon siya itatago sa loob ng 3 kalahating taon upang maligtas sa pananalakay ng ahas. Kunana pa Pahayag, chapter 12, verse 6. Ang babae naman ay tumakas papunta sa ilang, isang lugar na inihanda ng Diyos para sa kanya upang maalagaan siya roon sa loob ng 1,260 na araw. Kunana pa Pahayag chapter 13 verse 5, pinahintulutang magyabang ang halimaw, manlait sa Diyos at maghari sa loob ng 42 buwan. Okay. Sa loob po ng 3.5 years, okay? 3 kalahating taon, okay? Magpapanggap po ang mga anti-Kristo. Ito. Na sila ay mabuti. Ito. Kakabsat. Tapno itikas takot, mapapigsada dajay alyansada kakabsat. Urnusen da iti adanga plano da kakabsat. Iti tapno itikas takot maribada iti Israel. Adda kakabsat nga serukenda dagiti iglesia, benno dagiti templo, tapno iti kastangay ket makipagtipanda nga kadagiti Israel nga isublida manen jingay panangidaton iti templo. Ijay templo kakabsat. Isunto kakabsat tay kunada iti verse 3. Kunana di verse 3. Kapag sinabi ng mga tao, tiwasay at panatag ang lahat. Kunana, peace and safety. Ngaman niya di kunana, biglang darating ang sakuna. Hindi sila makakaiwas sapagkat ang pagdating nito'y tulad ng pagsumpong ng sakit ng tiyan ng isang babaeng manganganak. Kalpasan kakabsat iti 3.5 years, okay? Adamot laeng nga dadaulan na, jitipan, okay? Nga sinimulan na wenno inayos na. Ayan, sa maawatan tayo kung makakabsat, GNT 3.5 years, di ba? Inurnos na, daji adang panangitipan na kadagiti Israelita, tapno iti kastangay kat, adang mangidatong damanan, iti templo, unod ti templo. Ngam kalpasan ti 3.5 years, adamot lang kakabsat, nga dadaulan na, ititipan nga inurnos na, wenno adda kakabsat nga sinimulan na. Okay, kunana di Daniel chapter 12 verse 11. Lilipas ang 1,290 na araw mula sa panahon ng sa panahon na papatigilin ang araw-araw na paghahandog at ilalagay ang kasuklam-suklam. Kunana pa kakabsat di 2 Thessalonians chapter 2 verse 3 to 4. Huwag kayong magpapadaya kanino man sa anumang paraan. Okay? Hindi darating ang araw ng Panginoon hanggat di pa nagaganap ang huling paghihimagsik laban sa Diyos at ang paglitaw ng suwail na tiyak na mapapahamak. Itataas niya ang kanyang sarili at kakalabanin ang lahat ng kinikilalang Diyos at sinasamba ng mga tao. Uupo siya sa templo ng Diyos at magpapakilalang siya ang Diyos. Okay, kakabsat. So daytoy, gagamitin po niya yung mga himala para po dumami po yung kanyang tagasunod. Okay? Kunana kakabsat, ayan iti Revelation chapter 13 verse 15. Ipinahintulot din sa kanya na bigyan niya ng buhay ang larawan ng unang halimaw. Kaya't nakapagsalita ang larawan at ipinapatay nito ang lahat ng ayaw sumamba sa kanya. So dagiti anti-Kristo kakabsat, ti agbalin nga sentro iti panagdaydayaw. Okay?
At ang mga hindi sasamba sa Kanya ay babawalan pong magbenta or bumili. Amo tayo dati yung kakabsat niya, namin ano tayo nga nang nangagan, iti daytoy nga banag. Ngem, kaya't kumanan kakabsat nga, intayo manan nga lagipan, iti daytoy nga banag kakabsat. Kuna na di pahayag, chapter 13, verse 11 to 17. At idog da ito niya, ano san tayo kakabsat nga denggan. Kuna na ditoy, at nakita ko ang isa pang halimaw na lumitaw sa lupa. May dalawang sungay ito tulad ng mga sungay ng isang batang tupa. Ngunit ang kanyang tinig ay parang tinig ng dragon. Ginamit niya ang lahat ng kapangyarihan ng unang halimaw upang ipatupad ang kagustuhan nito. Ang lahat ng tao sa lupa ay pinilit niyang sumamba sa unang halimaw na nasugatan ng malubha, ngunit gumaling na. Verse 13, kahanga-hanga ang mga kababalaghang ginawa ng pangalawang halimaw. Nagpaulan siya ng apoy mula sa langit at ito'y nasaksihan ng mga tao. Nalinlang niya ang lahat ng tao sa lupa sa pamamagitan ng mga kababalaghang kanyang ginawa sa harapan ng unang halimaw. Nahikayat niya ang mga taong gumawa ng isang larawan ng unang halimaw na nasugatan ng tabak, ngunit muling gumaling. Ipinahintulot din sa kanya na bigyan niya ng buhay ang larawan ng unang halimaw. Kaya't nakapagsalita ang larawan at ipinapatay nito ang lahat ng ayaw sumamba sa kanya. Sa pilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o noo. Maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya, at walang maaring magtinda o bumili malibang sila'y may tatak ng pangalan ng halimaw o bilang ng katumbas niyon. Amo tayon kakabsat iti daytoy nga banag. No makita tayo kakabsat, ditoy nga tribulation kat iso daytoy di panag turay dagiti kinadakas. Amen po ba? Sa araw ding iyon mga kapatid, meron po tayo yung tinatawag po na Sanatic Trinity. So daytoy J, Satan, Beast, and False Prophet. So daytoy J, dragon ko na natakot ni Satan na kakabsat niya. So dagitoy kakabsat, ito yung mananaig sa tribulation. Sila po yung mananaig sa tribulation. Lalapastanganin po nila ang pangalan ng kataas-taasang Diyos. Isuda kakabsat iti agpanuray. Okay. Adangay nga, ipakita da, wenno adda kakabsat nga, agpanggap da nga nasayaat, ngem adagayam iti na isagana nga plano da, nga panangdadaal kakabsat. Nililing lang nila ang tao, nililing niyang tao, at ada nga, at inaakay po silang lumayo sa tunay na Diyos. Ngem kakabsat, daytoy met iti nagsaya at launay. Naimbag iti apo, gamin kakabsat, iti talna nga impanamnaman na kadatayo kat saan nga matumbasan iti kinaba ng posisyon, adal, winoji ko na tayo garod nga ba nang, wenodajay pirak kumakakabsat. Anya ba daytoy nga impatalna nga impanamnama iti apo kadatayo. Kuna nakakabsat jay 1 Thessalonica chapter 5 verse 4 to 5. Ngunit wala na kayo sa kadiliman. Mga kapatid, kaya't hindi na kayo mabibigla sa araw na iyon na darating na parang magnanakaw. Kayong lahat ay kabilang sa panig ng liwanag o panig ng araw, hindi sa panig ng gabi o ng dilim. Kunana ni verse di kakabsat, Christians are sons of the light. Baga tayo man kakabsat, sons of the light. Ibagang takarpad mo, anak na ka itilawag. Bagaman? Okay, so, Christians are son of the light, and therefore,
are not in the dark when it comes to future events. Okay? Kaya wag na po tayong magulat kung darating ang panahon na iyon. Tanging ang mga hindi lamang kumbinsido na anak ng Diyos ang magugulat sa pagdating ng tribulation. Wenno dayjay kapighatian kakabsat. Wala na po tayo sa dilim, kadiliman, okay? Tayo ay nasa liwanag na po. Isungarod kakabsat, ngahan tayo kung mga agpaalukoy, iti, nga agsubli kadagiti, aramid iti adda iti kadiliman. Amuyo kakabsat, iti panagumay ni Apo Jesus, okay? Adamot dadji ngay inaramat na nga parables, iti second coming na. So, daytoy jay, kunana, the servant in charge of the household. So, mabasa tayo kakabsat, aladagi jay, teksto tayo dita, okay, mabasa tayo dita. Dito'y kakabsat nga parable, ada iti duwa nga servant, okay, di may sa, tapat na lingkod, o no alipin, di may samat, di tapat na alipin, okay. Ang tapat na alipin po, ito yung gumawa ng kanyang tungkulin habang wala po ang kanyang master. Ayan, hindi awan pa di master na kakabsat. Tapos, di may samat, di tapat na alipin. Ito naman po ay yung nagpasakop po sa tukso na mamuhay po ng masama habang wala po yung kanyang master. So, no mabasa tayo kakabsat di Lucas chapter 12 verse 45b, matatagalan pa ang pag-uwi ng aking Panginoon. Bubugbugin niya ang mga kapwa niya aliping lalaki at babae, at siya'y kakain, iinom, at maglalasing. So daytoy kakabsat, iti inaramid na, habang awan na jay master na, wenno jay apo na. Ngam jay may sa kakabsat, inaramid na iti tungkulin na, habang awan jay apo na. Okay? Makita tayo dito ay kakabsat nga parable na mapalad, okay, mapalad ang aliping madarat na ng kanyang Panginoon sa ginagawa niya ang kanyang tungkulin. Ngunit ang aliping hindi naging tapat ay mapaparusahan. Okay, kuna nakakabsat di Lucas chapter 12 verse 46, darating ang kanyang Panginoon sa araw na hindi niya inaasahan at sa oras na hindi niya alam. Buong lupit siyang paparusahan ng kanyang Panginoon at isasama sa mga suwail. Gamin na sangkutan na kakabsat nga hanang aramidan iti tungkulin ngintad kanya na iti apo. So nga iti naawat na daytoy nga unfaithful nga servant ket dayjay dusa parusa iti amon na. Kas kumamat kakabsat iti panawan tayo tatta. At tiket may salang ilustrasyon na niya kakabsat. Iti pa nagtrabaho or iti panagbantay iti fish pen. Ayan. For example kakabsat. Iti master mo wenno iti boss mo ket ada iti family trip da. Okay? The family trip da. Tapos syempre ada nga ipagkatiwala na daji fish pen na kadagiti katiwala na. Wenno dagiti nga ro trabahador na kakabsat. So nang tadso na ti bilin, kastoy ti aramidem, pakanam nga on time dagiti sida. Imbaga na aminan kakabsat nga bilin katakwada. Tatta pimanaw ti among na ket di na imbaga di da ammo no katno ti panagsublida. Okay? Awan ti imbaga nga dates. Ayan. So nag-family trip sila, nagbakasyon. Ayan. Ngayon, merong mga katiwala na ginawa nila yung kanilang tungkulin. Okay? Ada nga on time da, ngagpakpakanti sida, ada da ka na yung fish pen, ngagbanbantay, si sasagana damat, kan jingay, ada nga talaga kakabsat nga banbantayan da. Tapno iti kasakot, awan nga rin makunatay nga satsat. Di ba? No antay nga mabantayan gamin ti fish pen tayo kat, ada iti agtakaw, di ba? Okay, inaramid na iti amin nga wagas na. Inted na di best na. Talaga nga, ay naramid na di imbaga ti amo na. Ngam, adamat na di katiwala, okay? Nga, awan mo ni among tayo. Intayo kiti agbartak. Nga, baybayan tayo ta fish pen. Okay, angaman ano dayta.
Okay? So, nagbarto-bartok da, kakabsat, bigat, malam, rabi so kukwanda, barbartak da, awanan di pishpanan na baybayandan. Okay. Di da mapupuutan, nasatsatan, da Jeanette, kat natakawan amin, nga sida. Anya nga'y kakabsat itinamnaman tayo, no umay di among da. Okay. Jay nagbalin nga faithful, iti trabaho na, ada iti tal na, iti puso na. Okay? Amuna, nga nagbalinso nga faithful, iti trabaho nga inted, inbilin kanya na ti among na, kat iti panagumay ti among na, amu tayo, nga datal na iti puso na. Mabalin nga di among na, ikanso na ti reward, gapo di naramid na. Ngem kakabsat, di katiwala nga saan nga nagbalin nga faithful, unfaithful nga katiwala, anya ti amu tayo nga marit na nakakabsat. Buteng, okay. Ti marit na nakot buteng kan, dahil maranasan niya yung takot at yung dusa. Di punishment kakabsat, gapungaro di saan na nga panagbalin nga faithful iti among na. Ket mabalin kakabsat nga isunaket maawanan ti trabaho, di ba? Maikatsuna, takas di matiaramid na, di ba? Ngarod kakabsat, si tayo, ket addan nga anak na tayo iti lawag. Amen? Ada ko mga iti ipangpangruna tayo. Ket dayjay agbalin nga faithful iti Apo, bayat ti panaguray tayo kinkwana. Hantayo kuman kakabsat nga kumbaga dayjay ngay paguyod iti anyaman nga aramid iti sipnget. No diket may pangpangruna tayo kuma nga aramiden iti pagayatan ni Apo, agbalin tayo nga faithful, bayat ti panaguray tayo kinkwana. Amen po ba mga kapatid? Nakaaro kakabsat, iti unay, ti umay nga tribulation. Kas naadal tayo nga ratatay, di ba kakabsat? Narigat unay iti paglabasan da kakabsat. Ngem iti naimbag nga damag kakabsat, kada tayo amin nga inawagan iti Apo, dinto pulos mapadasan dagiti anak ti Diyos daytoy nga pasamak. Amen po ba mga kapatid? Hantayon kano nga mapadasan daytoy nga tribulation. Kunana di 1 Thessalonians chapter 5 verse 9. Hindi tayo pinili ng Diyos upang parusahan, kundi upang iligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. Okay? Kunana ditoy, in the English, for God did not appoint us to suffer wrath, but to receive salvation through our Lord Jesus Christ. So kakabsat, this chapter is about the end times. The day of wrath, kunadagarod kakabsat. Darating ang pagbuhos ng Diyos, okay, sa huling araw. Yung pagbuhos po ng kanyang kapuutan. Ibubuhos niya ang kanyang kapuutan sa huling araw. Matinding paghihirap, hatol ang mararanasan ng mundo dahil sa lubos po nitong kasalanan garod nga mapaspasamak kakabsat. At ibubuhos po ng Diyos ang kanyang kapuutan sa pagdating ng huling araw. Isu nga iti nakaliwliwa kakabsat, nga tal na nga inted kanya tayo iti Apo, kat saan tayon nga mapadasan iti daytoy. Amen? Amen. Huna na pa'y kakabsat, yung 1 Thessalonians chapter 1 verse 10. Ito rin ay upang inyong hintayin ang kanyang anak mula sa kalangitan na kanyang ibinangon mula sa mga patay. Siya ay si Jesus na nagligtas sa atin mula sa puot na darating. Amen. Insalakan na tayo ni Apo iti umay nga puot. Kunana nga rodan kakabsat. Darating na puot. Kunana pa'y kakabsat, di 1 Thessalonica chapter 5,
verse 5 to 7, kayong lahat ay kabilang sa panig ng liwanag, sa panig ng araw, hindi sa panig ng gabi o ng dilim. Kaya nga, kailangan tayong manatiling gising, laging handa at malinaw ang pag-iisip. At di tulad ng iba, sa gabi ay karaniwang natutulog ang tao at sa gabi rin karaniwang naglalasing. Okay? Hindi na po tayo panig ng gabi or ng dilim. Yun pong sinasabi po dito na panig ng gabi at dilim ay tumutukoy po doon yung sin, okay? Yung wickedness at yung spiritual blindness, mga kapatid. Ito po yung ginamit po ni Jesus doon sa John chapter 3 verse 9 to 20. Sabi po dito, ganito ang paghatol ng Diyos na parito sa sanlibutan ang liwanag, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa liwanag, sapagkat ang kanilang mga gawain ay masasama. Kinasusuklaman ng mga gumagawa ng masama ang liwanag. Ito na nakabsan. Ni hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanilang mga gawa. Yan po ang sinasabi sa atin ng Biblia, mga kapatid. Yung kadiliman po ay naglalarawan sa pamumuhay ng kasalanan, kasamaan, at pagkabulag po sa mga katotohanan. Ngam datayo kakabsat, nga inawagan kan pinili iti Apo, at datayon iti lawag. Si tayon kat anak iti lawag. Isungarod kakabsat, nga di tayo kumanga maturog, no di kat si aalibtak tayo kumakakabsat. Amen po ba? Ibagam takarpan mong maturog, okay? Maturog. Oh. Sabi pa sa verse 8, 1 Thessalonica chapter 5 verse 8. Ngam tataw na tayo iti lawag, ket natupel tayo kuma. Aramatan tayo iti pamati ken ayat, apan nakakalasag. Aramatan tayo mat iti panaka-helmet, iti pamati tayo, ay ti namnaman tayo apan nakaisalakan. Okay? So, ginamit po ni Pablo dito yung image po ng isang soldier's armor. Ayan. Nga, to illustrate po the idea of watchfulness. Ayan. So, di ba, dagiti sundalo kakabsat kat may samot dagitoy nga agbanbantay. Okay? Agbalinda nga watchful. Di ba? Sila po ay watchful. Sabi po dito, a soldier is a good example of someone who must watch. Pinadjingi pa nagbalinda kakabsat nga nasirib. Kat adda kakabsat nga maaramid da daytoy babaen di kay armor nga adda kanyada. Okay? Kat si tayo mga Kristiyano kakabsat, adamat nga inikan na tayo ni Apo iti armor. Okay? Mabasa tayo karod kakabsat, 20 verse 8 anya. Kunanay dyan nga kat Aramatan tayo iti pamati ken ayat pan nakakalasag ko na nakabsat. Di kaya nga sa uwan jay faith as our breastplate ko na. Kat dayto nga kalasag kakabsat, di ba? No makita tayo, dayto kat protection iti adang bagi tayo. Okay? Diyan iti vital organs tayo kumakabsat. Nung baban kumamakigubat dagiti sundalo, ket ada iti kalasag da. Diba kakabsat? Ket tapta kakabsat, iti nga rod pamati, ket nabilag a proteksyon iti pana, iti sulisog. Isu nga aramaten tayo. Aramiden tayo nga kalasag iti pamati nga adda kada tayo. Amen? Nya pa'y kakapsat, jintad iti Apo, kuna na to'y, no adalan tayo, nga nasayaat, gayong kakapsat. Iti kaawanan iti pamati, wenno di unbelief, kat iso daytoy iti puon, wenno gapo iti basol. Di ba? Di saan tayo nga panagpamati, wenno di unbelief tayo. Iso garod kakapsat, nga daytoy garod kuma
pamati iso ti agbalin tayo nga kalasag. Tapnohaan tayo nga mayalatiw iti panakasulisog. Amen po ba? Amen. So, nya pa'y kakabsat, kuna na dito'y aramaten tayo met iti apan naka-helmet iti namnama tayo iti panakaisalakan. Helmet of salvation. Kat daytoy kakabsat, helmet, protection iti ulo. Hanba kakabsat. Kat numapan tayo nga agmotor, di ba? Nagmotor tayo, required kanya tayo ngagsuot iti helmet, di ba? Nawan helmet mo, tiliwan da ka. Ngam para kanya tayo matlang daytoy kakabsat, di ba? Tano umay man ti disgrasya, at least no the helmet mo, daktal ti chance nga mabiyag ka, di ba? Siyempre, dati protection na di ulom. O rin no magasgasan saka mon, ima mon, basta ang laki di ulo, di ba? Importante da di helmet kada tayo. Okay. Ngarod kakabsat. Dayjay garod kumapan na kaisalakan tayo, iti ikabil tayo nga kananayon, iti panunot tayo. Tapno saan tayo nga maiwawa, iti biyag tayo. Kat kanayon laeng nga nakalinya iti pagayatan, iti apo, iti amin nga aramiden tayo, iti biyag. Amen? Di pa nakaisalakan tayo, ti usuran tayo nga helmet kakabsat. Kanayon tayo nga ikabil ayat iti panunot tayo, tapno saan tayo nga maiwawa iti biyag. Amen po ba? Nawa, itong ikalawang pagdating ng ating Panginoong Hesus ay maging encouragement po sa atin. Nga saan tayo nga agdanag, okay? Ada iti talna nga intad kanya tayo ni Apo. Makaliwliwa nga talna, iti impanamnama na kanya tayo, bayat ti panaguroy tayo. Dajay saan tayo kakabsat nga, mapadasan da ito, ikat amu tayo, nga dumtong to di panawon, kat adda, nga makipag fellowship tayo kinkwana, ijay langit. Kula nagarag kakabsat, naghihirap man tayo ngayon dahil po sa ating mga nararanasan or yung pansamantala po na kalagayan natin. Okay? Tandaan po natin na darating ang Panginoon, darating ang panahon na tayo po ay itataas ng Panginoon. Amen po ba? Sabi po sa 2 Corinthians chapter 4 verse 16 to 17, kaya't hindi kami nasisiraan ng loob kahit na humihina ang aming katawang lupa. Patuloy namang lumalakas ang aming espiritu araw-araw. Ang bahagya at panangdaliang kapighati ang dinaranas namin ngayon ay nagbubunga ng kagalakang walang hanggan at walang katulad. Napakabuti po ng ating Panginoon dahil iniligtas po niya tayo mula sa tribulation. Amen po ba? Hindi na po natin mararanasan yung hirap na daranasin ng mundong ito. Gapugarod kakabsat, di grace ni Apo kada tayo. Are you blessed kakabsat? Nga naamom daytoy nga message. Amen? Hindi lang po eternal life yung ibinigay niya sa atin, but yung assurance po. Assurance that the wrath and or tribulation is not prepared for His children. Are you child of God? No anak na tayo ti Apo, we are blessed. Kasi iniligtas po tayo ng Diyos mula sa mga bagay na ito. The fear, the worry of what will happen if the end will come. Wala na ito sa isip natin dahil po yung assurance po na binigay sa atin ng Panginoon, alam po natin na hindi na po natin ito mararanasan. Pudno kakabsat nga makaliwliwa atal na iti impanamnama na kadatayo iti Apo. Amen? Awan iti siya sino man kakabsat nga makaited daytoy nga talna wenno liwliwa no dikat ni Apo tayo laeng nga Jesus. Amen po. So nga,
Sapay ko mga kabsat, siraragsak tayo nga rod kuma, nga agsirbi iti Apo. Siraragsak tayo nga rod kuma kakabsat, nga agdayaw kenkwana. Adalan tayo ti sasauna. Okay? Agdayaw tayo kenkwana, ken adda nga may pangpangruna tayo kumaisuna, iti amin. Sigagagar tayo kumakakabsat, nga mangipakaamumat iti ibanghelyo kadagiti sa bali nga tattao. Tatta kakabsat, what might be our biggest problem? Mabalin nga, adakada tayo, agis struggle kakabsat iti finances, di ba? Agis struggle iti relationship, nag-struggle po ng grades, okay? Na may mga hinahabol po na requirements, nag-struggle po tayo sa pang-tuition, sa work, anya kakabsat, iti saan tayo nga may paima iti Apo. No daytoy langan ng tribulation, kat saan nan nga iparanas kada tayo kakabsat. Anya nga tati problemang hantay nga may paima iti Apo. Kuna na nga rod kakabsat. JNT, John chapter 14 verse 3. At kapag naipagkanda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naroroon. Wow! Nagmayat matenday ito'y nga promise iti Apo kakabsat. Isagsaganaan na tayo iti at nga pagyanan tayo diyay langit. Kat inton umay to isuna, itugot na tayo. Tapno iti kastakat makapiling tayo isuna, no ayan naman isuna itatta. Amen? Awan ba ti permanent address mo? Wala ka bang permanent na tirahan? Pues doon, meron. Diba? Aramidan na tayo ni Apo iti pagyanan tayo. Saan tayo nga masapulan nga umalis-alis pa iti pagyanan. Okay? Dito po, nakakaranas po tayo ng pain dahil po sa sakit or dahil po sa karamdaman na nararanasan natin. Pero doon po, no more pain, no more suffering. Kung ikaw, dito sa lupa, kunada, iti relationship, walang forever. Ngem kini Apo, ada iti forever. Forever sa piling ng ating Panginoong Hesus. Ano po kaya ang pagsubok ngayon na hindi po kayang tugunan ng ating Panginoon? Sana kakabsat, mapalagipan tayo iti daytoy nga minsay iti panagsubli ni Apo tayo nga Hesus. Nga adda iti makaliwliwa, nga talna, nga impanamnaman na kada tayo. Bayat iti panaguray tayo, iti iyo umay, iti Apo. Dawatok man gargakabsat nga kararag tayo. Let us pray. Thank you, Father God, for this morning. Iti minsay, o Apo Diyos, nga inted kada kami, o Apo. Wan, o Diyos, ado dagiti panubok, ado dagiti kahirapan, o Lord God, nga maranranasan mi, iti daytoy nga lubong. Ngum Apo, inted mo kanyami, iti talna, kanliw-liwa, o Apo Diyos. Di promise mo, o Apo, nga makapag-fellowship kami, ken ka. No, nyaman ti ayan mo tagta. Ti panagsubli mo, Apo Diyos, kat adda nga mangted kanyami, iti encouragement, o Apo, nga agbalin kami, O Lord God, nga faithful, kadagiti trabaho, nga inted mo kada kami. Kadagiti banbanag, O Apo, nga intalot mo kada kami, O Diyos, bayat ti panaguray mi. When, O Apo, agyaman kami launay, O Lord God, tainsalakan na kami, O Apo Diyos, manipod iti tribulation no, O Apo. Apo, awan iti buteng, awanan, O Lord God,
iti fear, o Apo, wenno iti danag, o Lord God. No di kat inted mo, Lord God, iti talna, kan liw-liwaw, o Apo, iti kaong gan mi, o Lord God. Agyaman kami, o Apo Diyos, iti kinaimbag mo. Iti biyag itong galmay sa kada kami. Kat Lord, dahiti kumaw, Apo, nga minsay, kat ada nga, mangtad kanyami mat Lord God, iti rigta, o Apo, iti encouragement, tapno iti kastakat, ibingay mat Lord, iti sasaong, o Apo Diyos. Kadag iti tatao pa, o Lord God, nga saan nga nakamamukin ka. Agyaman kami launay, o Apo, ti kinaimbag mo kada kami. Kat dati yun, Lord, iti dawat kan kararag. In Jesus' name we pray. Amen and amen.